Ikaw naman kasi, Anjo, bakit ka nag-archive? Hindi ba pwedeng delete permanently yan? Valid ka, Bisyo, na meron po tayong kanya-kanyang standard sa pagpasok ng relasyon, 'di ba? Sa pagpapapasok ng mga tao sa buhay at puso natin. At ang mga standards na ito ay ginagawa, siniset natin para kahit papano huwag tayo magsettle sa bare minimum, sa kung ano lang yung available diyan. Ginagawa din natin, inilalagay natin ito para protektahan din yung ating mga puso, 'di ba? At totoo 'yan, mga kabisyo, sa pag-move on natin. Dito natin mabibigyan, 'di ba, ng masusolidify na parang ang totoong or ang tunay na pag-ibig, dapat binibigyan ka nito ng kapanatagan ng loob. Hindi ka nito pinag-iisip ng kung ano-anong multo, 'di ba? Na bumabagabag sa iyo gabi, araw, o kung umulan o umaraw man 'yan. Dapat kung tunay na pag-ibig yung ipinaparamdam sa iyo ng isang tao, 'di ba? At tunay na pagmamahal yung ino-offer sa iyo ng isang tao, 'di ba? Ng jowa mong 'yan, o kung sino mang tao yan, dapat binibigyan ka nito ng kapanatagan ng loob, ng assurance. 'Di ba? Ikaw naman kasi, Anjo, bakit ka nag-archive? Hindi ba pwedeng delete permanently yan?